Sa kuha ng CCTV video na ito, makikita ang lalaking nakamotorsiklo na may nadaan ang babae. Muling bumalik ito at kinausap ang dalaga. Namangkot sa sakon, siling iya, dahil diin gani di ang bituon. Haro, tapos nga tudo ko sa iya. Tapos siling iya sakon, ano, nang salamat, did. Subalit, bigla na lang dinakman ng lalaki ang dibdib ni Ann. Pag antad, ya gamay, gulpe, ya ginda ko pa kong dughan. Agad naman gumanti si Ann sa ginawang pambabasto sa kanya ng lalaki. Sumakay siya sa motorsiklo at ilang beses na sinuntok ang lalaki. Napaso pa ang paa ng biktima ng aksidenteng dumikit ang paa nito sa tambutso. Kahit ipinakita ng dalaga ang kanyang tapang para mahuli ang suspect, sa huli nakatakas pa rin ito. Lumantad si Ann para mabigyang babala ang ilang babae na posibleng mabiktima pa ng lalaki. Pero bago pa ang insidenteng ito, ilang beses na palang may ganitong pangyayari sa lugar. Isa sa naging biktima ay ang kasambahay ng pamilya Rama. Hindi sa kabato kay gamay siya mo. Oo, tigin ano niya lang ganit ko no to, tigin hampas isang iya nga dala, galing kay dumatumba to ko no, galing kay kapalagyo may motor mo. Inireport na ni alias Ann ang nangyari sa barangay at pulisya. So hasta subong ginapana, kinamonitor na kay Intel, nagamonitor, kaya daw may suspect kami. Pero di, hindi ka pa mapintuin, GKTY man ka sa mga bakot ni Binsabi. At eh, kung maaari kami niya ka matalingan, nakaluluwa, ginsa siguro. Mula sa GMA Regional TV, 1 Western Visayas, Sedfrey Cabaluna, nakatutok 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.